Dali ko.
May lagpas yata yun. Dati Kenyam. Dati Kenyam. Lugar yun. May lagpas yun. Dati Kenyam. May kabayo. Dati Kenyam. Hey, wala ko na yun. Sige, okay ko mo. Sige, ali. Ayan guys, paano na? Babalik na posisyon. Daw mayo. Sige, tang dulo, yang manapit. Dulo, isang tanong. Oh, tabalo ta. Sakit tinggal ang cameraman. Suk-suk kaki gitu. So, mga kumpanya na yata. Kamali yata, ay.
Ang kumpanya niya, saan? Ba, wala mata nila ucho ini. Nila ucho. Dati kita ya mo. Na? Jadi nila ucho, dati kayak tiga tayo tayang ba. Jadi nila ucho bagya. Kita yang bright kaya, bright school. Kami lang sa pagkalat ito. Bago Maria,
kaya kayo makumpanya eh. Makumpanyaan eh. Oh, magkakakaong.